Alright, Soy! Kumusta ako, Soy? Kumusta ako, Kenjo? Wapen! Asan ang Kapampangan? Oo nga eh, wapen! Wapen. O, sige. O, sige, buri ko mong pisabyan ngayon ng aldong ngayon ni tang... ano kasi? Kay, pamanaos. Nano, Soy ba o... O, kay, o, Jo? Wari. Soy o Jo? Soy? Jo? Soy na mo? Saan tingin Soy? Soy o Jo? Ren Kapampangan kasi ting Jo, ting kay, itang Jo, nyapin nating o Jo kaluguran ako. Wapen! Kaluguran ka bersobra. Oh, ito Jo. Pero Soy, alam ko dimdam mga Kapampangan na Soy ha, ting ba? Tinwari, ba? Ne, gagamitan kayo ba? Tagalog yung ba? Ne? Itang wari. Dapat wari yan, aligay. Wapen! Ngeni. Ano ka yan? Kapali, ne? Musa, hindi tayong gaya. Wapen! Hindi tayong... Wapen mo nga! Ay, kanyang tamo diyang buntot. Oh, ito. Salamat at manalbe ako king kanakong channel nung tutuman talagang ating mga Yapin. Open, ne? Sana ating manalbe king katamang channel, ne? Wako! Mag-subscribe ko rin ka rin nga na ako kay Philip Lloyd Chicano. Hello. Nanta naman, kakalugod tamo. Babae po si Shikay na kami lalaki po. Sabi mo, makalunos na. Wow, makalunslo. Dimdamye, makalunslo. Ano, wala lang subscribers. At wala mo, imanan po itatang na. Aray, ginin mo ne. Isa lang, 0 lang subscribers namin. Subscribers nila, 0 lang daw. Yes, Subscribers. gusto namin madaan 100 yung subscribers namin hanggang Marami ka, million. Tsaka bibigyan namin yung ikayo rin 100. Tapos 1,000,000 votes. Uy. Ano pa niya din mo? Bibigyan namin. Oh, wita, may pagmais na kay Kenny. Oh, ning Kapampangan niya, tingnan salitang mais niya. Kaya Tagalog at yung mga nita. Mamais ka na naman, ano wari? King English, corny yan ha? Ano wari? Corny? Corn? Your corn again ha? Ano wari na? Tapos yung ano kanyan, damulog. Wita, yung banatan tamo, tsaka yung pamanaos tamo, king kaya katamong YouTube channel. Soy o Jo? Akalimang po. Soy na mo, bala mo, Jo kasi bala mo kahit, bala mo lagyo mo, Jojo, kaya Jonathan eh. Kaya na mo. Soy na mo, bantat tisoy o, tisoy yan, tisoy. Kaya nga ako, tisoy na rin o, rin to. Pandi ang tisoy! Soy! So, dakal salamat oy, may sala, may hindi ka balik ko ba, amo? Ay, wala pa na. Yung ko. O ita, nanggawan tamo, munta na kay palakay, munta na kay king SM? O sige, SM. Palimbos kaya sagli ka rin. Magkaya kami, mangulo kami. Ali, magkaya puputayin namin yung mama namin. Na? Dahil ting dyan, kaya lang, Kapampangan na rin kayo ni. Nanaking kaya ito. Kasi rin nga anak tamo na yan, Tsuna Pampanga pero kerakalan may sa nila king kaya, may sa nila king Tagalog. Nyapin king generation medyo kaya nila medyo king Tagalog. Patines king Kapampangan tines sa Tagalog. Ita, lalawin na ako ning siguro bala na sira ako buntok na. Oh, nano, Kapampangan kayo, nakarandamon ta. SM po. SM po. O sige, muntagay ako ng SM po. Ika, Philip, natamon ta. SM. Naman ta SM. Namano tamo SM? Kumain tayo. Ano, dahil din dyan. Manganta mo! O, manganta mo. O, yun, makanya ng Kapampangan, manganta mo. Tapos salita mong bata. Malapak ko labi na yan. Malapak yun. May lapak kayong labi ko na yan. O, sa lesenan Soy. Sa lesena, wapen. O sige, ka na mo kayo ni, mag-subscribe kayo na. Hanggang 100 votes. Bibigyan namin ni kayo yung 100 votes. Dakala salamat. May pagmais na kayo mo kayo ni. Corn. Mais. Okay. Bye-bye. Muna na kami. Muna na kami po. Alright.